Karagdagan naman po na flood control project naman sa Dagupan City, hiling po sa Sangguniang Panlunsod. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Humarap ang Sangguniang Panlungsod ng Dagupan sa isyu ng patuloy na pagbaha matapos ang pananalasa ng dalawang malalakas na bagyo kamakailan. 3 resolusyon na naprobahan upang hilingin sa DPWH ang karagdagang pondo para sa pagkumpleto at pagpapatayo ng flood control project sa lungsod. Ayon kay Councilor Joey Tamayo, may bahagi pa ng flood control structure sa Sinungalan Pantal River na hindi natatapos. Dahil dito, patuloy man ang pagbaha sa ilang barangay. Inihayag naman ni Councilor Carlos Reyna na mas matibay ang sheet piling kumpara sa given type structure na kasalukuyang ginagamit. Sa nilatag na mga resolusyon, hiniling ang pondo para sa 200 lineal meters ng flood protection works sa Sinungalan Pantal River upang maiwasan ang malalang pagbabaha sa Lasib Grande, Maluwad, Lucaw at Lasib. Hilingin sa DPWH ang karagdagang pondo para sa pagkumpleto at pagpapatayo ng flood control project sa lungsod. Ayon kay Councilor Joey Tamayo, may bahagi pa ng flood control structure sa Sinungalan Pantal River na hindi natatapos. Dahil dito, patuloy man ang pagbaha sa ilang barangay. Inihayag naman ni Councilor Carlos Reyna na mas matibay ang sheet piling kumpara sa given type structure na kasalukuyang ginagamit. Sa nilatag na mga resolusyon, hiniling ang pondo para sa 200 lineal meters ng flood protection works sa Sinungalan Pantal River upang maiwasan ang malalang pagbabaha sa Lasib Grande, Maluwad, Lucaw at Lasib Chico. Kasama rin ang pagpapagawa ng mga dike sa Patugkawan at Dawel Rivers. Isa pang resolusyon ang umihiling din ng pondo para sa flood control works sa Kayanga River sa hangganan ng Dagupan at Pabiana. Binigyan din naman ni Councilor Tamayo na nananatiling vulnerable ang Dagupan sa pagbaha dahil ito ang catch basin ng tubig mula sa kapundukan ng Cordilleras bago ito bumuhos sa Lingayen Gulf. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.